airport. Nakuha natin ticket. Yan, may makakasabay tayo sa biyahe. Imbis na matulog ako dapat sa Allen, wala na, diretso na tayo. Pagas pa yata siya. Yan. Oh. Sige. Oh, nakapa 1 bar na lang. Oh, nakapagas na ako kanina eh. May laman. Ay, may extra ha. Bumaon ako lagi ng ano? May imbudo ako dito eh. Yan o. May dala ka rin. Oo, ano to, gas. Yan. Ayan. Kung wala to kagabi, nagtutulak na ako. Ako rin. Naabot ako ng ano. Empty na pala. Empty? Empty na lang. Nagbiblink na rin. Nakita ko yung police station. At least. Sa akin wala talaga eh. Madalang kasi yung police station. Pag yung mahilig ka sa bangkingan, dito ka. Yung labas tuhod, ako di ko kaya yan eh. Mula dun sa kuha ng ticket hanggang pier, mga 9 minutes din eh. Balik na lang ako mamaya mga kalugsa. Bailando Luzon. Pwede na yata pumasok. Ticket. Mantap. Ako mo nito. Saan na sunod nito, sir? Kanan. Sige, sir. Thank you. May lubid pala, no? Bro, may lubid ka na? Bili mo na ako. Ha? Kaliwa? Ha, sige po. Kailangan mo pa palang bumili ng ano, lubid. Di pa ako nakabili ng lubid. Sir? Sir, pwede magtanong? Saan bilihan ng lubid? Nang? Lubid. Lubid. Opo. Ay, sanahan. Sige po, salamat. Hi there. Oh, tali. Ah, yung pang lubid. Nakapasok na rin Santa Clara.
bago ka makasampa dyan, kakatakot-takot mo na napaghihintay mo, dadanasin mo. Ito additional gastos pala ito, lubid. Kailangan nyo po ng lubid 10 meters meters ba? Sige, meters na. O rolyo ulit sabi. Yun na yata, isang rolyo, isang metro. May pantali sa motor, ikaw mismo yung gagastos. Ang pagkababa natin ng dito Samar, biyahe ng diretsyo, wala nang pahingahan. Ayan, kasama natin. Prank lang pala, akala ko makakasampan ako ng barko. Hindi pa pala. Ibang barko pala na Santa Clara doon, Herculano. Eh hindi daw yan. Maya pa daw. Pero at least may ticket na tayo. Sigurado na. Update na lang. Meron po. Grabe, pahirapan dito mga rides. Kasya naman daw. Ito sila ate. Grabe mga rides, pahirapan. Balak pa kami ipalipat sa kabilang barko. Buti na lang kasi gusto nung isa sasakay daw light car, yung barko lipat, diba? May pinipili. Habang kami alas 10 pa kami kahapon dito, tapos ngayon pala makakasakay. Yung iba 24 pa. Ayun. Sarap. Ito yung motor kasi nga mahalon. Ayan. Di mana yung tapos yung mga bag, top bag, binaba na lang. Kaya welcome to Alin Samar. Gumagalaw. Up, iya, mani popcorn. Oh, grabe. Ano pa?
Tara ba? Well, hintayin natin yung isa, may ano pa. May isa pa, Surigao. Yung naka-raider. Naka-raider? Oo. Yung malapit sa upuan natin. Ito. May isa pa. Oh, isa pa. Yung may isa pa naka-raider. Ha? Sa labas. Sige. Sa labas na lang natin antayin. May isa pa naka-raider. Yung maliit. Yung malapit sa upuan natin kanina. Yung mag-asawa? Hindi, yung mag-isa lang. Yung napagitnaan natin ng upuan. Surigao din yun eh. Ah, sige, pwede po. Naantay pa para marami. Hanap daw sa gas. Exit. Diretso na kami. 8 kami lahat. Dami. At least safe sa kalsada kahit gabi. Yun, update na lang ako. Kasi malapit na malaubat yung battery. Hindi pa ako nakapagpalit. Mamaya na lang umaga ako magpapalit ng battery. Yun, update na lang tayo. Walo, na-shoot pa ako sa butas kanina lalim. Labo talaga ng mata ko. Grabe, ang dilim dito mga rides. Kapag dito ka naman, tapos mag-isa lang. Grabe, parang ka to. Oh, dilim. Buti marami tayo. Mahirap pa dito is walang signal. Hindi ako makadata. Grabe, lalim pala nun. Buti binantayan. Yung mission namin ngayon isang maghanap ng kape. Ako'y nagyayanan ng kape sa nila dahil antok na ako. Stop and shop. Baka dito meron.
Yan, baka meron dyan. Ay. Ah. At sa dumiretso. Hindi, yata nila na may kape doon. Stop ka na siya. Oh, talagang walang kape doon. Ay, sayang yung footage dun sa unahan. Nalubat yung battery ko, hindi ako nakapagpalit. Tapos takot pa ako, akala ko nasira yung GoPro dahil laging nababasa. Oh. Nandito na pala tayo sa Calbayog, mga ka-rides. Hindi na ako nakapag-update. Ayun na tayo sa Calbayog. Dayon kamo sa Calbayog. Ito, big shop. Tapos sa ibang tindahan kami bumili ng wala, sarado. Sa ibang bakery kami naghanap ng tinapay. Kape na lang ang problema. Ito. Ito yung tsura ng Calbayog. Saan ba? Ito, diretso. Inuman. Ganda na tuloy, oh. Tulay. Tulay. Ano to? Ay, ito. Ito, po, tayo pa. Ay, sorry po. Paputok pala, akala ko kape. Nakahanap rin ng kapihan. Taas. Pagkape na rin ako. Kape. Shoutout kay Pops. Ano Pops, tapos ka na? Nagpagas ka na? Sa akin wala pang nabawasan isa. Kung nagbi-bling siya, abot siya ng 400. Kasi siya 5.5 liters. Oo. Mga 4 hours. Yung straight na walang hintuan. Kaya. Wala alin na lang eh. Ganda na ang oras. Kaya na. Nice ah. Ha? Walang bingkong. Ayan sila. Santa Margarita. Dito na tayo. Update lang tayo sa mga lugar.
Grabe haba ng video natin na upload nito. Ilang sa isang part yata, isang oras mahigit. Gawin ko lang ano, parang tatlong upload. Day 1, day 2, day 3. Or iba, separate ko siguro yung sa Matlog. Iba. Yan. Update na lang ako ulit makaka-rides. Bulol na. Bulol na si Kang Paul. Maliwanag yung deal natin. Yan lang, patay natin kasi may kasalubong. Try natin yung high mamaya. Parang malayo pa yung kasalubong. Naka-high din siya. Tagal magbaba. Yan yung high. Low. Parang malit lang pala siya sa video. Pero pag dito sa personal, malapad siya. Ayan. Prime Motor Parts and Accessories. Ayan. Doon tayo nagpagawa ng ating motor. Hanggang ngayon, okay pa din. Pasalamat tayo kay Prime. Cavite 8F5 pala yun. Pero kay Prime pa rin. Ang dilim mo. Tapos mag-isa ka lang dito. Aray. Dal pa more. Update lang. Haba na ng video natin. Para doon sa unahan papatikim na ng lubak-lubak yung Samar. Pero at least parang medyo maayos yung mga nadaanan. Ito na yun dito. Tapos basta unti na lang. Hindi yata pareho ng mga nadaan ng ibang vlogger na parang mahaba talaga yung mga lubak-lubak. Parang medyo maayos na siya. Ayan, ito na, maayos na nga. Maayos na nga. Maggilid tayo kay. Ayan. Grabe luwak. Pakasabi, pinuri ko pa naman. Tapos yun pala, isushoot lang ako sa butas. Walang joke. Rides. Ito at least hindi yun, nagbaba ng ilaw. Ito na yung mga nakasalubong ng truck na ayaw na magbaba ng ilaw. Sakit sa mata, nakakabulan. Ito na pala eh, marunong pala ka magsibaba ng ilaw eh. Nagre-reklamo. Numubulag ako eh. Tagal bumalik ng panahid ka. Hop. Tas. Kala ko ano yung kumakatok sa helmet ko. Yung kaputi ko pala, yung sa ulo, hindi ko na ikapit. Palo sa helmet. Hindi na ako nagtanggal na patay. Hindi na ako nagtanggal ng kapote kasi pag umulan hassle. Yan, pakatbalogan na tayo mga ka-rides. Lihi muna sila.
Welcome to Catbalogan City. Iyo, ito pang welcome. Walang ya. Oh, oh, kasamaan dami. Agak siguro. Ano yan? Parang agas kayo. 2 cars. Kaya pa to. Catbalogan. Nawala. Ano to? Nawala yata yung freezer namin. Kung mabuhay pa. Kasi dito na wala. Alam ko to. Alam ko tong lugar natin. Pare. Yun, goodbye, Catbalogan. Itong isang kasama siguro namin, itong nasa harap ng rider. Hindi na siya gano'n makasunod sa mga kasama namin. Kaya, medyo malabo yung ilaw. Patay ito, wala talagang ilaw. Wala talagang ilaw. Kaya pala sakton dito ako sa likod. Dito na pala tayo sa unahan ng ano no, mga karay sa Catbalogan. Update lang tayo sa average consumption natin no. So, 47.5 na. Tipid talaga siya pag long ride. Oops, na ito. Pahinga yung sa nagkasahan. Siraan. Ha? Yata. Guys, no, tumatakbo pa rin kami ng madilim. Walang tulugan daw. Nagpahinga kami kanina. Ang problema truck. Problema pag nakapagpahinga inaantok tuloy ako. Parang kung lumulutang tapos parang imbis na nagpapahinga parang inaantok. Kaya takbo na lang ulit kami. Hanap kaming gasolinahan para doon na magpahinga.
So, parang lahat yata kami tinatamaan na ng antok eh. Dito ba? Opa, lalim yan. Ayan, update ulit mga guys. Ano kaya ito? Ano na ba? Gas muna. 1 full tank. Boss, anong lugar na to? Buray? Buray daw. Nakahype pa ako. Mga kaka-aids, update, bumabiyahe pa rin. Parang naging night ride yung magiging night ride yata yung buong Visayas. Ko. Ayan, daldal pa more. Parang naging night ride na lang yung Visayas mga kaka-aids. Pero hindi rin pala siya totally night ride. Kasi parang may 4 hours pa yata tayo para San Ricardo. Paumaga na rin pala, lasing ko na. Sorry. Hi. Mag-uumaga na rin pala, lasing ko na. Yuhu. Makakita na tayo ng araw. Buo pa rin kami mga ka-rides. Siyam pa rin kami ng motor. Walang iwanan. Sama-sama tayo. Walang iwanan. Diba? Galing kong kumanta. Kahit lyrics di tinamaan. Night ride pa more. Sorry. Ayaw magbaba ng sasakyan. Paangat kasi. Parang nakababa na tayo. Hindi ko lang makita. Aray, shots. Dilim, grabe. Kung mag-isa kong binahiba ito, nga. Pero kung hindi nasira yung schedule natin sa Matnog mga ka-rides, hindi naman pala ako babiyahe sa ng gabi. Kasi nga yung plano, isang araw sa Luzon, bali madaling araw tayo malis, di ba? Alas 5, hindi babiyahe tayo ng maga, yung may araw. Tapos kung nakatawid ako, kung diretso bali, sa Alin sana ako natulog. Tapos pagka umaga na naman, pag-araw, biyahe. Pagdating ng Surigao, gabi na, tulog ulit. Tapos mag-stay pa ako isang araw doon. Tapos kinabukasan na may araw, biyahe ulit. Ayun, sana bumiyahe ng gabi kung mag-isa lang. Kaso na delay. Tapos ito, may mga kausap doon. Oh shots. Aroy, wasak ang mags. Wala, ano ba ito? Matibay ito. Matibay itong motor natin. Ilang beses na yan. Walang problema na. Wala sana. Saan nga ba tayo? Yun, hindi tayo bumiyahe ng gabi.
dapat. Kaso dili na nga. Tapos ito may mga nakilala tayo sa barko na mga taga Mindanao, Tacloban, Leyte. Kasabay na natin sila lahat. Kaya sama-sama mag-rides sa gabi. Ilang shoot na tayo sa butas. Mabilis ako ma-shoot sa mga butas mga ka-rides kasi mahina na yung mata ko. Delay ko nakikita yung butas. Pero sa awa ng Diyos, di pa na ako sumimplang dahil sa butas. Yun, update na lang ako mamaya mga ka-rides. Welcome to Sama. Grabe lubak. Bilib ako sa bracket ng Greeks, oh. Di na bali. Shoot na naman ako sa malaking butas. Medyo mabilis pa naman takbo ko kasi naiwan ako. May inayos lang ako sa motor. Pinunot ko yung naka-charge na battery baka kasi lumuko. Naiwan ako. Bumabal ako. Hindi ko na naman ulit napansin. May butas na aray. May butas na naman. So yun. So ang shoutout dito is yung bracket ng Greeks sa yung mags na X-Speed. Ba't ganito na yung pagsasalita ko? Parang pabagsak, pagod na. Tsaka yung X-Speed na mags na matibay din. Hindi tayo minahamak. Aray. Na tayo sa throttle mga kares na medyo wala ng control. Pagod na talaga. Pahinga. Check sa mags. Baka naman mahigpit. Check ko nga yung mags. Kung goods pa ba? Goods pa. Ano mo ito mga ka-rides? Kalsada ba yan? Aray! Pahan ng kalsada. Nakamit na mag-umaga. Kaya bakit ang kalsada niyo? Tao yata sa likod. Pagandang. Oy, tabi kayo konti. Shout out. Oh. Grabe, lalalim yan. Lalim ng butas. Shout out sa Greeks. Tibay ng bracket. Sana hanggang Mindanao to hindi mababali sisiraan ako ng bait. Alam ko na yung feeling na sinabi ni Boy P nung Mindanao din sila, Philippine Love yun, para siyang nasusok pa. Lalim na, saan ako ito? Para siyang nasusok ka daw kasi yun yung feeling ng antok tsaka pagod na magkasabay na, tapos konting tsaka sa kape. Mahilig pa naman si Boy P din sa kape.
Kaya nararamdaman parang nasusuka ako. Ganito pala experience pag may convoy, ano, may kasama. Sanay akong mag-isa eh. Sanay kami ng partner ko na kami lang. Walang ganito. Nakakahiya kasi tumigil. Pero okay naman sa kanila, sabi naman nila pag gustong magpahinga, pahinga. Pero nahiya pa rin ako. Pero nung kanina nga, ako nga yung pinakaunang nagyaya ng kape. Tapos tigil kami lahat. Yun. Sana maliwanag na pagdating sa San Juanico. Dilim pa. 5:57. Update ulit ako mga rides. Sana walang ulan. Parang may nararamdaman akong ambon. Nagtanggal pa naman akong kamote. Kamote. Kapote. Di madali itong trabaho to. Pero kung naman siguro, kung di lang na-delay sa Matnog, hindi ako ganun ka-exhausted eh. Doon ako sa Matnog napagod, kakahintay. Parang kasi kasama emotion yung kasi hindi ko alam kung kailan ako makakatawid. Aabutan din ba ako ng 3 araw, 2. Hindi ako sure kung makakatawid ba ako kaagad na. Kaya parang doon ako nawalan din ng napakagod din yan. Yan, kalsada yan. Oo, di ba? Kalsada to. Kalsada to. Ito. Kalsada to. Update ulit mga ka-rides. Lubak. Medyo maliwanag na mga ka-rides. Bakbakan na dito sa bundok. Sila pahinga. Mga ka-rides, maliwanag na. May nakikita na tayong view. Ganda. Lawak na. Dire-diretso na sila. Wala ako nag-iilan. Siya, manipag po kasi. Oh, grabe yung butas na yung laki. Delikado ka dun. Ba't namin to? Ayan. Pwede dun sarap? Pwede ba? Province life. Sarap sa umaga pag ganito yung nakikita mo. Matiwasay lang. Maliban dyan. Nasa likod pala siya.
Siya pala yung pinadaan ko kanina eh. Bago eh. Lichonin. Ako nakapabili na ako ng bago eh. Lichonin din namin sa bagong taon. Umaga na, nakahay ka pa rin. So, nandahan pala tayo dito, matao na pala. Ito, naiwan na ako. Matao na pala yung lugar na ito. Ang bibilis pa rin nila. Starbucks. Starbucks. Antikan. Tara, mabilis. Ayun ako, yun, hinintay ako. Aray ko, probinsya mga ka-rides, oh. Sarap. Talagang amoy na amoy yung probinsya. Parang yung maingay siguro yun pag nagsasara ng visor tumutunog yun pag nag-lock na yun din isa nakalikot pa natin pati yung mga salamin ko nagmumoist salamig butas. Yun. Bawas na kaming isa mga ka-rides. Doon lang kasi sa mayan Santa Luisa Lucina. Nakalimutan ko alam pa lagar na. Doon lang kasi siya. Ay, grabe itong mga butas na to. Tapos pa yung mga kasama namin. Dito na tayo sa Old Manunka Elementary School. Manunka na to lugar na to. Manunka. Magkano yung gas? 71 yung premium. Ayun. Sabay na kami lahat to. Galing din sa Manila yung iba na yan eh. Yung nasanahan. Yun yung mga nakasabayan namin sa pier. Pero sa ibang ibang barko.
Ah, dumami yun. Up, naka-part up. Yeah. Nasaan na kayo yung San Juanico? May dagat. May taas sa likuan. Mabartik ba siya? Tabi nga tayo. Nabartik. Nabago siya. Ako na nga lang. Namin yung nakahabol. May concept na isa ko. Lain ng gulong. Nandito kami lahat sa gilid. Sira kasi yung nasa gitna. Nauna na yung mga kasamaan ko. Dito na ako sa kabilang grupo. Habol ako, habol. Yan na, siya nga yung kausap ko sa barko. Nakilala tayo. Yan. Ba't namin to? Meron. Ha? San Juanico Bridge na yan? Ah. Set up pa ng cellphone yung isa, magbi-video. So yun mga ka-rides, no? Andito na tayo sa Juan Mata Bridge! Woohoo! Sarap! Success! Woohoo! Saya! Iba yung saya. First time nating dumaan dito sa San Juanico Bridge gamit ang motor-motor, kaso may pasaway yun. Ah, kay ganda, oh kay ganda ng San Juanico Bridge. Dandahan lang tayo kasi sayang yung footage. Tada! I'll service card. Ay, pwede dito? Dito, dito. Pa-picture na rin. Pwede dito? Pa-picture, pa-picture. Uy. Bro. Bro, pwede pasuyo ako? Ganyan. Bro, ang ganito, sama yung motor. Ikaw. Isa pa. Yo. Yan, wait lang.
Ayan. Gumagalaw pala ito, no? Ayan. Ako na. Dito. Kasama mo yun, ah. Yun. Nakapag-vlog pa pala ako. Yan na. Isa pa. Ayan. Nakapag-vlog na. Nakapag-selfie pa. Okay. Gumagalaw pala ako. Gumagalaw pala yung tulay. Gumagalaw pala, no? Ha? Oo ba? Ignorante ako. First time eh. Tara. Okay na. Solve na. Ganda. Okay, ganda. Magpalay sa'yo. First time. Iba yung saya, mga ka-rides. Sana masubukan nyo rin to. Meron nang mas mahaba pa dito. Pero hindi pa niya kayang halunin sa history. Ano bang history nito? Kasi mas ano siya, mas matagal. Matagal niyang hinahawakan ng may pinakamahabang tulay sa Pilipinas. Diba? Meron ng Cordova pero iba pa rin ng San Juanico. San Juanico Bridge. Sabi pa nung nasa ano, SLEX. Ganda. Buti nabutan natin ng paliwanag. Ang ganda-ganda mo, ah. May footage siya tayo isa. Manghihingi ako. Saan yung mga kasama namin kanina? Dito yata sila eh. Kaya tayo. Tayo. Ha? Dito muna. Dito. Welcome to Tacloban City. Dito pala sila nagantay. Andito sila.
Welcome to Tacloban. Woohoo. Doon kami minto. Oo. Dito sana ako. Wala ka dito. Yung Rosy, putang ina, sumabay sa amin. Mayari. Oh, wala naman problema. 'Di ba? Pinamaliit nyo pa yung Rosy ah. Hanap muna kami makakainan. Gutom na kami. Ay, pagod yung biyahe pero masaya. Sulit. Mga ka-rides, huwag na kayo magdalawang mag-isip kung gusto niya, gawin nyo na. No. Bulol na. Ang tigas ng bulalo na kinain namin. So, palis na kami ng Tacloban. Diretso na to ng San Ricardo. San Ricards. Para ay nga, anong oras na ba? Alas 8? Alas 8 na mga ka-rides. Dito kami sa Tacloban. Aray, sana huwag na umulan. Babadya na naman yung langit ah. Pagbigyan mo na kami, huwag kang umulan. Update na lang ako mga ka-rides ah. May disgrasya. Ingat po. Tacloban pala yun. Balugan yung sinasabi ko kanina. Madaling araw pa tayo dumaan ng ano eh, Katbalugan. Ganda ng kalsada dito oh. Malinis. Apat na lang pala kami. Nagsiuwian na yung iba. May apat ng motor lang kami tatawid. Ay, may nawala isa. Isang naka-rider nawala. Oo, dyan sa likod. Dyan pa sa likod. Apat kaming tatawid ng Pamindanao. Yung naunang dalawa na may angkas, parang Leyte lang din yan. Dito pa may dagat.
Welcome to Dulag, Karatong Country. Oh, may dagat oh. Sarap pagpahinga dyan sa dagat oh. Pre. Yun, dagat. Yun. Sa banda sa unahan may ulan, tapos medyo mabilis na yung pacing namin. Naantok na tomato, nagmamadali na na makarating ng San Juanico, San Ricardo. Pati ako sabog-sabog na nga kami mga ka-rides. Pag nakatayo kami parang nalulula, yung parang dinuduyan ba, lula ba tapos basta para kayong dinuduyan, yung parang nakasakay ka sa barko na hinalog-alog ng alon. Ganon yung feeling, parang napasa ano na sa biyahe. Pero pag nasa motor kami nakaganito, nagdadrive, wala yung ganon. Pag nagpapahinga lang, ganon na yung feeling namin. Pero at least mga 4 na oras na lang yata o 3. Malapit na, pasaligaw na kami. Habol na lang tayo, habol-habol sa habol. Update na lang ako mga ka-rides. Tatapunta namin, sabi nila 55 minutes na lang daw, kaya dire-diretso na. Yan pala. Ito pala yung mga kasama namin. Nasaan si R? Kumain na kayo? Kumain na kayo? Plan, San Ricardo na lang daw. Nakita namin yung isa namin kasama, yung pacer namin. Kasi akala na hindi nababalik. Naghatid lang pala nung angkas niya. Si Jap Reyna. Kaya ano daw, San Ricardo. 2 hours pa. Pero yung pacing namin hindi na pareho kagabi na 40-50. Ngayon aabot ang 80. Update na lang ako mga ka-rides.
Uy. Kamuti tayo dun ah. Premium. Premium full tank. Aray. Pagod na. Ba't na kayo ko na to? Yan na pa. So at least kita naman. Cut mo na lang konti. $187 ulit. Kanina, magkano yun? Wala na, hindi ko na matanda. Hindi ko na na-monitor yung gastos natin sa gas. So, nung pagbalik ko na lang kami yan. Minda na ito Manila. Yun, update ulit. Putol na yung bangkingan. Sa bangkingan. Bangkingan dito mga angkol. Dandahan na tayo sa bangkingkol. Mahirap na. Okay lang banking, pero normal lang na speed para pag nagkamali ka, munti lang yung gas-gas. Pag yung banking na yung iba 120 ka sa malakan, mabilis tayo banking lang kasi tao.
to i-upload sa YouTube. Ganda, oh kay ganda, magalang sa iyo. Oh kay ganda, oh kay ganda, magalang sa iyo. Ganda ng iyo, ang boses bigyo. Ay, wag niyo akong iwan. Pakiantay ako. Oh kay ganda, oh kay ganda, ang palay sa iyo. Salamat po guys. Woohoo! Aso! Siyang madilim na sulok. Anong nangyari sa ating dalawa? Nagkata na iwasan. So ako bang nagkulang? O ikaw ang di lumapan? Kahit akong pagtingin, nagkakalit sa'yo. Nais ko na ligaya, agad ika'y makawa. Kahit nagwahati, bakit meron ka kinisip na ilapis ko lang ikaw. Di ang dinabong ang music sa TikTok, kaya ako na lang titira. Ito na po ang resulta ng 2 araw na pagdadrive Manila to Mindanao. Tapos stranded pa sa pier ng isa kaadlaw. Dear Chara, tulungan mo ako. Ako'y nasisira na ng bola. Ano bang gagawin ko sa buhay na to? Yung puwet ko manghang na, parang binagyan ng sili na 1 dosena.
feeling ko, Charo, yung puwit ko mas mapula pa sa labi mo. Diyos mayo, marimar. Oh, ride safe na lang sa inyo. Naloko na. Uy, ano yan? Ano yan? Ano yan? May pa-backfire. Aray. Oh, hirap ng popcorn. Aray. Kay ganda naman ng mga ka-ride, malapit na tayo, malapit na rin tayo masiraan ng ulo. Ano ba, dahil motor nila, mayaman yung mga tao dito. May tao palang nakasunod sa atin, tapos nagmamabagal ako. Aray nako. Aray, sumabit yung ulo ko. Feeling matangkad yan. Feeling lang yan. Aray ko. Sige. Hindi siya makabartik sa baba. Parang uulan na, mga angkol. Naiwan na ako. Sige lang, isang kalsada na lang man na to. Kahit iwan nila ako, okay lang. Sanay naman iwan. Sanay naman talagang buhay. Kung mabagal ka, maiiwan ka. Mabilis ka naman, magmuna ka. Walang sasama sa'yo. Ano yan? Ano na ba talagang choice mo? Wala na. Hindi ang masura na lang ng ulo. Aray ko. Aray. Aray ko naman. Angkol. Magsabi ka naman. Sabi ka naman. May buta. Masakit kaya mahulog. Walang sumasalo. Tulay. Sa tulay na mahaba. Mas mahaba pa sa yung baba. O sige, kunwari thinking tayo. Papagising lang sa natutulog na duga. Ikaw ba naman, wala nang kain, wala rin tulog. Aso anak ka talagang tokpang aso ka. Ganda ng view, puro sasakyan yung nakukuha ko. Alis ka na ka, kuya. Yung puwet na sasakyan mo ang nabivideo ko. Bakit ka naman ganyan? NFT 5517. Sakay na lang ako sa'yo. Uy, manok. Lechon resulta. Ganda ng piyan. Ang sarap mabuhay. Grabe. Sarap mag-ride. Sarap mag-rides. Sarap mag-rides. Kung ganito ba naman ang view na madadaanan mo, solve na problema ko. Ang TikTok gaming, wala nang kwenta yung pinagsasabi ko. Ang
Ngantok na ako. Di baling maiwan ako. Total, plano naman talaga. Mag-isa lang ako eh. Ba't ko pa sila aabuli? Di ba? Sabi nga nila, pag naghahabol ka, masasaktan ka lang. Hindi, huwag mo na habulin. Woohoo! Ganyan yung view. Ganyan araw-araw gusto kong makita. Kaso nakikita ko umuugong na sasakyan, usok na mga tambocho. Buti umulan siya. Saka pala tayo dumating. Nauna yung ulan. Kaysa sa sinabayan tayo ng ulan, kawawang nilalang. Swerte tayo. Yung alaga ko lumalaban pa. Ayaw na mag-overtake. Medyo madulas. Delikado tayo dyan, mga angkwal. Grabe. San Ricardo. Oops, slow down daw. Slow down. Tulay. Agas-agas. Ito yung pinakamataas na tulay sa Pilipinas. Kung ang pinakamahaba ay ang Silex, ito naman ang pinakamataas, ang Agas-agas. Diba? Rhyme? Pwede na akong sumali sa flip-top battle. Flip-top battle. Gusto nyo magpakita ako ng 10? Yo, what's up? Mauna na ako ko la. Woohoo! Ganda! Wow! Upos yung memory card ko. Aso. Yung isa kong kasama, Honda Beat na iwan din. Grabe. So yan ang San Ricardo. Ilang oras pa tayo. Lungan na yung Honda Beat. Umuulan ba? Malamig. Wala na pala. Alam pala. Amban lang. Kasi umuulan na pala. Umuulan pala talaga. Pero kaya pa naman eh. Ganun palang view bago ka makakit na Agas-agas. Nakalimutan ko na yung Agas-agas. Dapat papalitan na Agas-agas. Ay, ano ba yan? Nakalimutan ko na. Mag-flip top battle pala tayo. 1, 2, 3 go. Si Boy Rans ang babanat. Kayo ba isusubok sa aking lakas? Huwag nyo nang subukan. Kayo mga angas. Kapag sinubukan nyo ang aking angas, magbubukha lang kayong angas. Mas! Biset. Puntang sa tulog. Di mo na hinoan. Aray. Sisiraan na. Wala na talaga maka-rides. Kung ano na lang sinasabi ko. Aray. Ano to? Ginagawa mo. Ba't ka pumipiga? Sirang ulo ka ba? Boy Rans. Madulas eh. Bibiga ka pa. Babangki ka pa. Paluin yung ulo mo eh. Ang bumangki. Relax ka lang. Flip up ko. Dito tayo sa kanan. Mabagal si kuya. Paalam tayo. Umuulan na. Nasaan na kaya yung mga kasama ko? Dumating na yata sa San Ricardo eh. Marami mo ba? Aray.
ba ng video na to? Ikaw ba naman makakita ng ganitong view? Diba? Lamang talaga ang pirili sa ganitong mga kalsada. Kapit na kapit. Wait, blind spot yun ah. Diyos pa naman. Di pa masyado nang babasa niya itong GoPro. Pang TikTok to, pang TikTok. Pang TikTok. Yung with music, with sad music. Aray ko naman. La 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 la, la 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 la, dubi dubi dua. Loving you is all I can do. Loving you, la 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 la, la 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 la, la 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 la, dubi dubi dua. Pagbalik natin dito mga ka-rides, ay ayusin ko yung camera na hindi na nakayoko. Pag paminda na to Manila tayo, sigarduhin natin yan. Wait lang, yung mga bus ba dito dumadaan? Parang kung dito dadaan yung mga bus, ang hirap. Ito na ako kuya. Iniwan na ako ng aeroplano. Basa. Chill lang, chill. Diyan pa yung karga ko. Kala ko naiwan na. Bulaga. Aso. Paps, bidang-bida ka sa video ko. Ikaw yung laging kita, ako'y nakikita. Ikaw laging may kasalanan. Gising sa umaga, sermon ng almusal, bago pumasok sa eskwela. Wala doon si nanay, wala doon si tatay, katulong ang nag-aantay. Sige, mauna ka na po. Wala roon si nanay, wala roon si tatay, katulong ang nag-aantay. Sasama sa barkada, gawin kita ang gagawin. Oh, mamimiss kita, oh aking sinta. Mahirap man itong tanggapin, ngunit ako alis na. Oh yeah, mapupulang mga lupa. Aray ko naman. Ang taas naman. Aray. Iya, mani popcorn. Aray ko. Sige, hala. Sige, pagmotor pa. Pinili mo yan na. Sige, Manila to Mindanao pa.
Da. Yung sapatos, da. Parang lapok daw. Sabagay, brown. Meron pa. Pariho ramog ng simong sapatos. Yaw-yaw ba dyan? La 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 la. La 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 la. La la la. Mauna silang sasakay. Kasi nga, andun na sila eh. Ako, andito pa, nagbibidyo-video. But it's fine. Ito naman talaga pinunta ko dito eh. Ang magmotor at ang magvideo para may pang-keep memories ako. Dahil sa pagtanda natin, hindi na natin kakayanin pang magmotor. May babalikan tayong mga memories, di ba mga ka-rides? Di ba mga ka-rides? Oo naman kayo dyan. Kahit 5 lang kayong subscriber ko eh, sumagot naman kayo. Uy, mga ka-rides, isipin mo yun. Kahit pa paano may 5 sumusuporta sa atin. Kahit di tayo kilala ng mga tao, may biglang nag-subscribe. Paano ako? Aray ko ka naman. Nagkat na ng tanong dito. Hindi na ito ipakita mga kamutihan na ito. Ang memory card niya. San Ricardo Park. Tama pa ba ito? Tulay. Anong tulay ito? Ba't walang pangalan? Tulay na papuntang saan na Ricardo? Baka may makapagsabi dyan anong tulay ito. Ang ganda mo Pilipinas, sarap mong ikutin. Kaso wala tayong budget doon. Maliban sa wala tayong budget na pera, wala din tayong budget na oras. Malabong papayagan tayong mag-live ng isang buwan. Pero ang pinakalala, ang budget. Wala tayong ganoon. Kaya tumigil ka. Wala kang pera, huwag ka nang mangarap. Joke lang. Walang masamang mangarap. Nangarap lang naman eh. Yun na nga lang, ipagbabukalan pa. Diba? O, sige, stop muna. Nakaharap siya ako sa view. Umaya na. Province is life. Kung ganito ba naman kaganda. Yeah. Ka na, hi po, hello, hi naman kayo dyan sa vlog ko. Uy, hi naman kayo at mag-subscribe na rin kayo. Maawa na kayo. Mama kaaway. Mali nyo, may mag-subscribe. Oy, San Ricardo. Andyan. Ito. Sir, pwede magtanong? San Ricardo po? Ricardo? Ha? Diretso lang. Sige po. Salamat po. Ricardo, ari ka sa... Diretso. Salamat po. Yan, diretso lang pala. Nawala siguro yun.
Yan yung nag-overtake kanina. Nawala din siguro yan. Ang ganda ng view. Ubos yung battery ko at saka memory card. Di bali na. Marami pa naman. May isa pa ako memory card ng 128 GB. Tapos ito itatransfer ko pa to sa cellphone. Kaya pa. Mababakante ulit yung memory card. No problem. Ang problema, manonood pa kaya kayo yan pag sobrang haba na ng video. No? Oh, dito na sila. Yo! San Ricardo na? Ito pala nila ako. Sabay pahinga na rin sila. Hindi sila nang iiwan eh. Hindi tulad ng iba dyan. Baka kumugot. At least yung jowa ko hindi nang iiwan. Bait yun. Nag-aantay sa akin yun. Tara. Ang probinsya na guwapa, umasaligan pa. Palubat na ako 23%. Kaya ba to? Ang recording time 3 hours. 3 hours pa akong pwede mag-record sa memory card. Grabe. Ang lito lang pala ng ginagamit ko. Worst of 1 hour pa lang yun sa mga video ko. Sige, relax lang muna tayo. Abot din tayo doon. Lapit na ang pagtitis. Hikoy. Update na lang ako. May magandang kasada na. Balik ako mga kains. Kita na yung dagat. Ang ganda ng view. Nakatingin yung mga bata eh. Sabi lang, "Uy, vlogger-vloggeran, wala namang subscriber." Nag-visit pa kayo. Kung ganito lang view, papuntang opisina araw-araw, okay lang. Ganito kalamig. Dito sa probinsya, walang limit-limit ang gas. Walang helmet. Pwede lahat. Yung iba dyan, wala pang lisensya. Diretso lang daw, walang liliko. Baka may gamay. Ganda na nga. Di baling maubos yung battery ko dito. Tara, let's go man. Look, yung isa ko palang battery, hanapin ko pa kung ilagay yun. Ay, ganda na yun. Ano, meron ba kayo niyan sa city? Tanga, gulat ako. Wala ba ng tao? Ano, meron ka niyan sa city? Wala. Hindi lang ako nagpa-vlog. Saan ko tong visor, lalanghapin ko lahat ng hangin. Grabe, ang price pa ng hangin. Kung pasok na siya dito sa ilalim mo. Ilalim, Bisaya. Sa ilalim. Pero gusto kong buksan sana, kaso medyo maingay. Vlogger-vloggeran. Yan, makinig kayo sa ito lang ang kwenta mga sinasabi ko. Sige lang. Nais ko'y muli kang makagtan. May yakap ka. Sige. Mabatik siya eh, pagbigyan.
kawawa naman. Kaya naman natin magbigay. Ikaw pa rin ang aking damdamin. Angkol, panako ko lang. Ang ganda ng view mo sa taas ko, no? Yan. Naku, kung wala sana yung jeep. Ang ganda. Ang ganda ng view. Jeep truck pala. Pero kaya, hindi magagawa. Hindi naman sa atin tungkol sa atin tayo. Share your blessings. So tumingin ko. At tayo aso. Naku po. Yung may-ari kasi ayaw itali yung mga asa nila. May isa tuloy, kamuntikan pang sumalpok sa pet ko. Hindi naman ako nag-full stop. Nakatutok pala siya. Nakatutok. Ganda na ba yun? Kahit nakapagawa lang ako ng ganyang bahay. Pangarap ko magkaroon ng bahay. Sariling bahay. Dahil wala akong bahay simulat sa pool. Nandahan ako. Hindi na ako sababay sa kanila. Puro jeep at puro truck. Bakit lang, balik ako. Sige, balik ka na. Sinta, nais ko'y muli kang magkaroon. May yakap ka. Nantay ako ng kasama. Dahil yung inaantay na natin. Mabait ko eh. Narasada siya. Sige. Mabait ito eh. Ito nang iiwan. Kaso nagbablog kasi ako. Sayang yung view. Hindi ko pa i-vlog. Kung susunod ako sa facing nila, medyo may kabilisan yung naka-sniper. Si Jack, aray, ano to? Box pa ba kayo? Tingnan natin, nagbabalag yata to. Nagbabalag din yan. Kaso tinigil daw niya. Bakit nito? Bakit nakasada? Ito yung maganda sa probinsya na hindi mo makikita sa syudad. Ganda-ganda. Ang ganda-ganda mo. Ang ganda-ganda mo. Ang ganda-ganda mo. Ang ganda-ganda mo. Ganda-ganda mo. Siya lagi nakikita sa video. Parang ano tayo yung cameraman niya. Buong araw na kami mag-asama, pero di ko pa naitanong kung anong pangalan dito. Rider Bilay. Yung tipong magkaibigan na kayo pero di mo alam yung pangalan. Lulupit ng ano no. Ganyan mga riders. Unity ride. Hindi man tayo magkakakilala sa pangalan, pero magkakakilala naman tayo sa isang gawa bilang isang rider, bilang gustong mag-ride mula Mindanao to Luzon or Manila to Mindanao. Diba? Kung ano na yung tono kayo, ganito na talaga ako nga-rides pag ano na, bored na. Kung ano lang pinagsasabi, ano tono. It's me, magulo. It's me. Ang mabilis na pag-describe sa akin, magulo. Hindi mo maintindihan.
Oh, di ka weird. So weird. Jasper. So weird. Ayan. It's me, your boy Rice. Butik tayo mamaya. Oh, bitch. Stay in your lane, sir. La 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 la. Dooby dooby doo. Dagat! Dagat! Gusto ko talaga makakita ng dagat. Paborito ko yung dagat. Dagat is my favorite. Favorite too. Favorite. Gusto ko sumambay sa dagat with sinugba. Tapos red horse. Ah! Woo! Sarap. Iniisip ko pa lang, lalasing na ako. Lalasing na ako mga rides. Lalasing na ako. Yung inihaw na back up. Anong tawag doon? Isda yun. Masarap yun. Nasa Surigao yun. Marami. So, sige. Habol tayo. Kaya niling-nilingon tayo. Sabi na bilis. May iwan tayo ng barko. Oo nga no. Yung barko pala gagi. Nagbabagal ako tapos may barko pala. Sorry. Sorry po. Tawid na pala tayo dapat. Just me you. Hindi right nangyari sa'yo. Nandamay ka pa. Sorry sir. Sige lang sir. Marami ka namang tag dito. Marami ka namang video. Yung tipong dami mong memories. Memories din po. Oo, memories mo. Ikaw yung nasa video eh. Hindi ako. Ako yung nagbi-video sa'yo eh. Ako yung cameraman mo eh. Joke ako. Minsan lang tayo magkaroon ng kaibigan sa mga rides. First time ko to noon. Uy. First time ko ito na mag-rides may kasama na ibang rider. Kasi first time ko talaga yung mag-solo eh. Kaya trip ko talaga mag-solo kasi kung gusto ko minto eh, gusto ako. So magpapagal ako. Kung gusto ko magmabilis ako. Ganon siya. Wala kang aantayin. Pero ngayon may kasama ako, wala nga akong aantayin. Ako yung inaantay. Nahihiyan na naman ako. Yun yung problema. Ako naman yung nahihiya. Kasi ako yung inaantay. Diba? Kaya, pero masaya din pala yung may kasama. Sa ibang rider may kasama naman ako yung jowa ko as backrider nga. Diba yung yan kapwa mo rider, masaya din pala. Masaya din kahit nakakaya lagi kang inaantay. Stop na ako ng vlog muna. Rides topic. Nalaglag yung kapote ko. Ang sakit naman. Ang sakit 19 yun. Parang nakapanlo mo. Saan ka makakapulot ng 19? Sabi parang kung kailan na malapit na eh, tsaka ka palang nawalan.
lang napansin na nalaglag. Binalikan ko pa, wala talaga. Nine. Wala na akong kapote. Liligo na lang ako sa ulan. Oy, ano to? What's that? Lang tuloy? Sa baba. Ano? Tara na. Aray. Sorry. Patas ko. Aray ko. Hindi pa ka makapag-move sa kapote ko. Sayang. Bibili na lang ulit ako. Kasi ako nang bumili nun. Baka malaglag ulit. One eh? Bili na lang mura. Yung luma kong ano naman, kapote, hindi ko na magagamit. Kasi yung gumawa ng ano, na tornilyo, nasama niya sa pagtornilyo yung kapote ko. Hindi niya napansin. Butas. Kaya ayun, wala na akong kapote. Wala rin naman akong dalang extra kapote. Iyak tawa na lang. Grabe, dito ko na kasi ano inipit. Pagpante ako. Kasi nga, isipin mo mula Manila pa yun. Di man lang nalaglag. Dalag. Saan? Dito lang siya nalaglag. Pero at least dahil parang hindi naman talaga para sa akin yun. Nawala siya dito na. Mas malapit, hindi na ako nababasa ng ulan. Hindi talaga para sa atin. Ang malas. Nice. 19 to 19. Ganda pa naman ang kapote na yan. Sana na. Kaya hindi ako nababasaan nun. Kahit lakas ng ulan. Wala. Safe na safe. Tapos bigla lang nawala. Nawala lang itong parang wala. Ano gagawin ko nito bukas? Hindi pa naman babiyahe bukas eh. Papahinga pa ako sa sorry lang. Papahinga pa ako sa Surigao. Kahanap na lang kaputing mamarahin. Mabigat nga. Sa paggastos ulit. Ay naku. Ba't naman nangyari ito? Bakit papa binawi mo pa ang pag-ibig mo sa akin? Ayaw mo ba? May dagat na. Nag-enjoy ako sa biyahe. Bakit ka ba mahal kita? Hindi mo man lang
Tinapos sa Manila to Mindanao. Bigla ka lang nawala. Ewan na. Sira na ako ng bait. Sira na ako ng bait dahil sa what na yun. Ano na yun? Mahirap maging mahirap. Kung sana ako mayaman tayo, barya lang to ng 1.9. No? Maganda yung view dito, nababawi ng konti. Nabawi konti yung lungkot natin. Lungkot na nawalan ng kapunti. Yan o, umuulan-ulan pa. Nananadya. Ay naku. Parang para sa akin talaga yung ulan na to. Kasi kung kailan ako walang kapunti, umulan. Visayas. Dito. Wala namang ulan. Tapos, nung nawala yung kapote ko ito, kung ulan. Ang galing-galing. Ha? Saan tayo? Pagka pong umulan. Nasira pati GoPro, no? Ha, malas talaga pag ganun. Hahanapin ko pa naman yung isa pang baterya. Hindi ko alam saan ko na ilagay. Tutok na ako. Haba pa ng 1 oras. Anong problema kung magliluan? Tagal sa barak ko. 4 na oras pa. 4. Naku na ako. Ay, sabi na. Kunting tiis na. Pati na magtatagal, ako'y babalik na.
Ako dito na ako sa Liloan sasakay. Wala na, di ko na kayang mag-drive. Sakit na ng ulo ko. Nawala na nga yung kapote ko. Yan sila, mga kasama ko. Shoutout sa inyo na. Sinsya na, di na ako makakasabay sa inyo sa San Ricardo. Wala na tayo, sabog na talaga utak ko eh. Sakit na ng ulo ko. Di na kakayanin. Wala na yung uban ako mga kauban. Wala po sila. Oh! Asa yung saludan eh, sir? Ito po. Naghiwalay na kami ng landas. Ano rin naman, ako sa Surigao lang, sila babiyahe pa sila, magkakasama naman silang tatlo. So medyo okay lang. Ako wala na, sabog na ako. At dahil na mag-drive. Ito ko wala pa akong kapote. Pa? Wala pa yun. Montenegro. Step 1. Sabog na yung utak ko mga karay. Pinak pa nga sinasabi. Halata. Laga. Siya may gani kuan gabi eh. Tanan, mamindon na tanan. Oo. Ay, Santa Clara sir, nahuli pala sir. Bila kata ano yan sa sir sir? Apat sir. Ito ba step pagkakuha mo ng ticket sa Montenegro. Tapos step 1. Ayun pala, by step. Mabilis lang sundan. Nagbayaran na yung mga is 16 pesos. Dere eh, sama. Ito. Mo na ginay? Oh, lama. Step 2. Kaya babayaran dito.
As mga rides, makasampa na rin ang barko. Eh. Sasampa na kami. Ah. Ah. Bigayin ticket. Tiket ka. Thank you. Nakakasakay na kami. Ay, ganito ba? Isa pa, dami palang papakala dito. Ayan. Hala. Hindi mo ba ako? Thank you. Watata. Wah. Dari sila. Dito. Ano? Wala. Ganda yan sa likod.
pa. Dito tayo sa likod para mas kita yung ano? Ito. Nanganap pa. Nagigilid. Ay, bilihan ng tubig. Yung Gatorade na ba? Cheese. Mas kena. Nagkausap lang dun sa pier. Solo lang ako. Solo lang ako. Tulo ka lang. Sige sir, diretso na kayo? Oo, maghanap ko na kami ng makahinan. Dito marami sa Boulevard. Ako hanap akong hotel. Ay, salamat sir. Ay, patanggal ka ba? Yung mga ka-rides na, yung baba natin hindi sa Lipata Park, kundi dito mismo sa main port ng Surigao City, dito sa may Boulevard. At least mas malapit ako, mas pabor. Ayun, nakakababa na rin. Pababa na tayo mga ka-rides. Sabi na yan. Umuulan pa. Picture pa sana ako sa may arko. Wow, na po tong tao. Cut lang sir. Dilim ni mo kasi kanda lang. Dara sir. Dari support pemiluan sir. Sir. Ating support pemiluan. Naghabot na di.
Nag-abot na din akong ticket. Thank you. Mas hanap na lang ako hotel. Imbis magpapapicture pa ako sa may boulevard kasi maulan na. Diretso na lang ako hotel. Yun, basta wala na. Okay na, thank you. Dito ako. Ay, maulan. Woo! 3 years. 3 years na akong di nakapunta dito, Karayis. Surigao, I'm back. Dito ako nakagraduate eh. Yun pala, hindi ko pala naikwento yung mga college. Dito ako graduate ng college. Asan ba yung shortcut na kinatimay? Hotel muna hanapin ko. May ano dito, yung malapit na hotel. Tapos shortcut. Ay, nako. Wala eh. Eh, ano sana? Pabay ka na. Bukas na lang. Nawala na ako. Dito. Kalimutan ko. Kuhaan mo pa ba yung sa Bohol? Ang Bohol. Doon yun siya. Alam mo, pwede yung lumikod dito. Kalimutan ko kung one way kasi wala naman akong motor nung dito ako galing eh. Commute lang ako. Tingnan natin kung pwede. Pero parang one way to eh. Tara, wala nang huli. Dito. Hotel. Ayun, wala ako. Wala yung hotel dito. Ay, wait lang, lumagpas ako. Palinggan ito. Buti na. Ito pala eh. Ito ba yun? Nagbago na. Ayun ko dito. Travelers. Parang bago yung suota. Hanap tayong hotel. Wala na pala yung hotel na alam ko. Ito pa wala. Magkano kayo sa tower? Ito yung hotel. Bro, may exit tayo. Bakit ang hotel dito? Bakit? Wala. Sa EEY suits. Balik ko mamaya mga ka-rides. Hanapin ko lang yung rides kasi nga nagugutom na ako. Bakit? Mamaya na lang para doon ako lalabas ng doon na lang ako sa may boulevard para din ako lalabas ng hotel pag nakapasok ako.
yung tsura. Ano? Wala yan dati. Balik ako dun sa kinakainan. Aray. Tara. Dun sa barbecuehan. Ano barbecuehan yun? Burger. Sausage. Dun. Pabalik. Ano pala it? Ano ba yung sayahan? Ano ba sila? Anda. Travelers Inn na lang ako. Dito ba yun? Okay. Yung ay palubat na. Ano? Boss, bakante ba? Saan? Hindi na. Silipin po natin mga karadya. Okay ba yung itsura niya? Ayan. Maliit lang. 1 to 9, 24 hours. Ayos na rin. Linis. Ayan. Pahinga na muna ako mga ka-rides. At dito matatapos ang ating day 2. 100 makinakabutang na.